Sir, good morning. Here's my video discussions about the base case, recursion case, and the call stack. So, I will discuss first about the recursion case. So, kaning recursion case is, remember when we were first talking about function, a function is usually called inside other functions such as the main functions. So, ang function, mauni siya ang magtawag ta usab sa usa ka functions, which means ang function nga usara ka proseso is pwede pa jud equal usab sa sud kato nga function nga imo gigama. So pwede ti ay ta katawag usab sa isa ka function sa sulod sa function nga ato gigama. Pwede di ay ta ka call example nga sa display, pwede di ay ta nato siya equal usab sa another functions, pwede nato siya matawag. So there are two types of functions. Naasay duha ka type ang function, ay programmer defined functions and built-in function or standard functions. Kaning programmer defined function is mauni siya ang functions nga ang programmer na nagamaani. So ang programmer na ana siya gibuhatan siya sa programmer. Kaning built-in function or standard function is function C. Example, kaning main is ang code niya is naana sa ilalom sa C, naka-built na siya. Kaning i-return 0 except function ang body niya is naka-built in na siya sa C. Dili nato siya makita ang code pero nakahibalo kita sa iyang gamit. Susunod, but there was also a mention that a function can be called inside itself. A function whose definition contains a call to itself. This is called recursive call. So kani kuno recursive call, imo siya tawagon sa sulod sa iya body, matawag siya nga recursive calls. Kani mao ni siya matawag siya recursive calls kung imo siya tawagon sa sulod sa iya nga body. Kaning recursive functions, a call to itself in function that this is a recursive functions. Kaning recursive functions, tawagon niya ang function sa sulod sa iya body. Mao ni gitawag nga recursive functions. So there are two examples of recursive functions. There are two parts of recursive functions. Mao ni ang the base case, the base case and the recursive case. Kaning base case mao ni siya ang condition, kaning base case mao ni siya ang condition. Kani ang recursive case, mao ni siya ang rason nga mustaf ang infinite loop. Mao ni siya ang rason nga mustaf ang infinite loop. If dili ka magbutang og recursive case, mahimo siyang infinite loop kay wala siya limit or dili siya mustaf. In short, mao ni siya ang limit. Dapat kita jud ang mabutang ani para ma-identify if asa siya mga point mahunong. So dapat butangan jud siya sa recursive case. Kaning code is naka-void siya kay wala siya return 0 nga value. Naa siya parameter n, kanina siya parameter n, kaning integer parameter kaning integers nga n. Sa line 2, naa siya condition kaning n is greater than 0. Kanina siya line 2 kaning n is greater than 0. Mao ning base case kaning conditions. Sa next kaning sa line 4, mao ni ang display nga n minus 1. So mao ni ang gitawag nga recursive case. Mao ni ang condition mao ning condition nga makapaundang or makapahunong. If dili ka mabutang ani, mahimo siya nga infinite loop. Kay dili siya moundang, sige ra siya og display. Sige lang siya og display. So mao ni next, to emphasize, mao ni siya ang mga assuming we call this display function in the main and pass 3 for n. Let's trace what happens behind the scene together. So kani display 3, the function called the main, it goes inside the display function where the value of n is 3. If their checks the base case is 3 greater than 0, so true. Since it is the print of message inside and call the display functions against, but this is time the value of n is 2. So the value of n is 2 is 3 minus 1 is 2. So the value is n is 2. So
F goes inside of this function where the value of n is 2. So, ang value sang n is 2 na pod. If the check the base case is 2 is greater than 0, since it is the print the message inside and call the display functions again, but this time the value of n is 1. So, kay 2 minus 1 is 1. If it goes inside the display function where the value of n is 1. So, if the checks the base case is 1 is greater than 0, so throw kay ang 1 is dako sa 0. Since it is the print the message inside and call the display functions again, but this time the value of n is 0. So 1 minus 1 is 0. So it goes inside the display function where the value of n is 0. So ang value of n is 0 na siya. If the checks the base case 0 is greater than 0, so dili siya. So it falls kay ang 0 is equal to 0 man, not greater than. Since it is not anymore, it does not call this function again anymore. So kay nakaabot naman siya sa 0, so dili na siya mo display kay nakaabot naman sa 0. To emphasize, be careful when defining the recursive case to avoid an infinite recursion. If what we pass to the display function, it's only n and not n minus 1, then it will never stop and will always be greater than 0. So, para ma-emphasize jud, kinahanglan nato i-apply ang recursive case para malikawan nato ang infinite recursion o wala nga katapusan nga discuss. Nga display, Kung ang gibutang sa display function kay n lang ug dili n minus 1, so dili siya moundang. Kani kung n lang kag wala n minus 1 kani, wala siya n minus 1 is dili siya moundang og display. So next, I will explain about the call stack. So kaning call stacks, ang tanang functions na si or recursive o dili ay ibutang sa call stacks ibutang sa call stacks. Usab hunahunaon nato example ani. Hunahunaon nato nga ang file sa example sa plato or kaning mga kahon ibutang ang pagsalansan sa ibabaw. So salansan sa ibabaw nga dili maguba ang sa ilalom. Kaning mauning mga kahon naatay 4 stacks. Kaning kinaubsan nga stacks mauning first call sa times nga function mauni ang atong argument nga 5 ug 3. Kaning times man ni siya, let's take 3 times 4. For example, 3 times 4 is simply product is 3 plus 3 plus 3 plus 3 is 12. It's 5 times 2 is simply product is 5 plus 2. So in your basic math, recall the multiplication just repetitive additions, meaning if you repeatedly add a certain number to itself by a certain number of times, you will get the product. So kung i-plus nimo sa saya ko galingon, so makita nimo ang product. So, dito explain ta sa mga kahon, mga stocks. Kaning kinaubsan nga stocks, mauning first call sa times. Kani kay butaman ang first call sa times, ani mauni ang 5 and 3. Og sa ikaduha nga kahon, kani, nato mauni ang return 5 plus times 5 to. Nag-call pa ta sa ikaduha ka stocks. After nato call, ani nakakuha na pud ta sa ikatulong nga stocks. Mao ni katulong nga stocks. Stocks nga return 5 plus times 5 1. After nato i-call ang recall ang 5 plus times 5 1, ma-recall na pud ta sa return 5 na siya kaning last nga kahon. Mao ni siyang last nga kahon. Ang value sang A is 5 man. So ang value sang A, mao ning value sang A is 5 man. So mauna nga mag-return 5, dili na siya mabuta nga 5-0. Mauna to kay na-met na niya ang last nga execution nga na-met niya ang last nga condition. So kay na-met naman niya ang last nga condition nga 5, so dili na siya mo recall. Next, I will discuss the power. Kay with the through 3 problems na siya 3 problems, multiplication via repetitive additions, mao tong akong gidiscuss gini ha. Next, power and Fibonacci. I will discuss the second is the power. So ang power
As sure earlier, we execute all the process that we called before returning the first function called that started it all. Let's look at a recursion example that deals with power. So kaning power mao ni siya is times multiplication ni siya. It is the multiplication. Kaning power is multiplication. So for example, 2 to the power of 3 is basically just result 2 times 2 times 2. So 8. So kay nganong 8 kay katulo siya gi times ang 2. Kay to the power of 3 man siya exponent is 3. And 4 to the power of 2 is just result 4 times 2. 4 is 16. So kay kaduwa siya i-times ang 4 to the power of 2 man sa. So however, there's a special case that we need to remember, and that is when you raise any number to 0 during this always result to 1. So kung ang iyang iyang exponent is 0, so 1 results 1. 5 to the power of 0 is 1. 1,000 to the power of 0, all numbers nga to the power of 0 is 1 ang result. With that mind, take a look at this code below. This is more or less just the same with the previous problem with the multiplication via repetitive addition. So lang tahon na natin result ang iyang code sa ubos. Mao ni siya repetitive. Ito ga times. So execute nato ni. Where is to execute? O 16 ang iyang result. Ngano 16 man ang iyang result? Kay ang x is 2 ni siya, mao ni siya ang base number. Kaning y is 4 ni siya, mao ni siya ang exponent. So kaning power mao ni recursive call. Kaning power mao ni sa recursive call. Kaning x is the first parameter. Kaning y is the second parameter. Mao ni siya nga 16 ang result kay 2 to the power of 4. So i-times nato kaupat ang 2. Mao ni siya ang ngano 16 siya kay ngano 16 siya kada call niya makakuha siya og 2 kay kada return niya aning return x is makakuha siya nga 2 nga number ay 2. So pero ang ilhanan nga makaabota sa last nga part kay maabot na sa 1. Kung ilabot na siya sa 1, kaning y maabot lang siya kadugayan if ato siya i-minus sa 1, kaning 1. If ato siya maabot lang siya, if ato siya i-minus sa 1. So next, mao siya 16 ang result. Next, the Fibonacci. One of the natural recursive problem out there is Fibonacci element. In fact, it is a very definition recursive. So kaning Fibonacci sa math ni siya wala ni siya specific nga formula. It is the number of sequence where the number tend to have certain relationship with each other. So kani mao ni ang pagsunod-sunod sa numero kung diin ang numero ay naay posibilidad na relasyon sa usa kag usa. So mao ni sayo lang siya ang Fibonacci kay in math kay imo lang kani nga sequence ay kani kay gi plus laman ni siya. Mao ni siya ang 1 plus gi plus ni siya sayo lang siya ang Fibonacci. Nga okay. Kay na-execute ni nato ang code sa Fibonacci. Wait siya. Nantahon nato kung asang result ani niya. So kay 8 man to gipanghayo no. Ay wait sa ibalik ta. So in the code below there are recursive function called feb function which take in one integer. The function return the nth term of the Fibonacci sequence. For example, if the input is 8, so 8 ang ipanghayo nga example ng input, the output would be 21 because 21 is the 8th term of the sequence you see in the above list. So 21 kuno ang so i-try na to kung ma-execute siya is 8 ang ato nga input number. Okay. Input number is 8. So ang result ani wait. Try na to. Is 8. So ang result is 21. Nganong 21 man? So kay
kaning n is 8 ni siya, kaning n is 8. So 8 minus 1 is 7. So lang taw nato di ang nga play iya nga term is 7. So lang taw nato ang iya place kung asa ang lugar ang 7. 1 2 3 4 5 6 7. So 13. So 13 ni siya, kani 13. Plus 13 to siya. Plus 8 man ni siya ang n minus n minus 2 is 8 minus 2 is 6. Tulantaw na to ang play kung nasa nila lugar ang 6. Siya nga na lugar nga place. 1 2 3 4 5 6. So 8. So 8 minus 8 plus 13 so 21. Mao din na siyang 21. So let's for example ang aton ibutang is 11. Try ta 11. 11 ta nga aton i-input is 11. So 89 ang iya result. 89 ang iya result. Anong 89 may result? So kay kaning n is 11, so minus 1, 11 minus 1 is 10. So lang taw na to ang iya place disang 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So 55 ang iya place sa 10. 55 nga number. So kani plus Feb nga n minus 2 kaning n is 11 man. So minus 2 is 9. So lang taw na po nato di ang iya nga place kay 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So 34. So 55 minus 34 is 89. Mao ni siya nga 89 ang result sang fab result sang aton nga coding pang-execute. So just a final words before you proceed with activity. In almost cases, there are extra solution that you loops instead of recursion. Equivalent for loops are easier to understand the recursion. So sayon ang loops sa recursion sa lisod siya. Recursion will require more memory because every time it calls its recursive case, a new copy of its parameter would be created. For example, in the above function, feb function, every time you call it, a new copy of n. So every time nga tawagon na to ang new copy of n. New copy of n would be created. Thus, if you passed 1000 as the initial value of n in main, then there are at least 2000 copies of n that would be created. Since the recursive case call is feb function twice si line 20. Kani mao ni siya sa line 20, pwede siya ipaano. So that's all, sir. Thank you.